Good morning mga kabakyard So ngayon ah uh, try natin Nagharvest tayo ng ating mga Black soldier fly na ganito Yun pong Ito po ganito po kalalaki Ang ating pinapakain sa ating mga manok Pwede po ito sa o Depende po sa laki So ito po yung ating Mga inaalagaan ganito So gagawin po natin Nagharvest po tayo ng kaunti para ipakain po natin sa manok natin. So ito po pwede po ito sa manok na malalaki maliliit. Kung depende na po sa inyo kung paano nyo po ipapakain ito sa inyong mga alagang manok. So ito po rich in protein po ito. So madali lang naman pong mag mag-alaga nito at saka ang bilis pong padamihin at saka alagaan. Ang lang po gawa po ng kinakain naman po nito. Ayun pong mga uh, kunwari po mga patapon nating gulay, mga yung mga garbage natin na kunwari at ano po yun pong balat ng saging, mga prutas, pwede po natin ilagay yun doon dito sa lagayan nila. Saka po natin ipapakain ito. Within one month po, pwede po tayo mag every three days to Six days. Pwede po tayo mag nito. Depende po yun sa ating dami ng ating lagayan o yun pong ating ginagawang Uh, alagaan ito, ng mga ano na ito kung atin pong titingnan eto po, ayan ganito po yan eto po, pwedeng pwede po natin itong ipakain sa ating mga ano po ba ang mga vitamins o yun pong makukuha ng ating manok dito eto po, rich in protein po itong mga eto uh, pong mga worm na ito eto po ay rich in protein na nakakadagdag po talaga sa ating mga manok Nang healthy po sila at saka ito po mabilis lang po tunawin ng ating mga manok hindi po kagaya ng feeds na minsan minsan po kagaya po ng darak ay hindi po natutunaw agad yan sa tiyan ng manok so ito po pwede po natin itong ipakain ng buhay at saka pwede rin po natin itong patuyain, patuyuin o isahalo po natin sa feeds nila para po ipakain sa kanila so dagdag protein na po ito at saka healthy healthy po ang manok pagibinigay ibinigay po natin ito. So, ipapakita natin ngayon kung paano po natin ito ipapa kain So, ganito lang po yan. So, binigay na po natin ating pong mga harvest na black soldier fly, soldier fly na yun pong mga ah uh, haharbisi na po. So, yan. Ito po, may kasama po itong buhangin gawa ng hindi ko po napili. Nilagay ko lang po sila dun sa laga. Yan. So, yan. Makikita nyo po, kinakain po talaga ito ng manok. Ayan. Umamasdan nyo po na sila nang pumili Kayo nang pumili nyan no. So ayan Kagagaling Ayan So ito po makakalas na po tayo ng pakain nito Gawa po ng mabubusog na po sila nito uh, Ang kinaganda pa po nito Nakakatulong pa po, po tayo sa ating mga uh, Tambak na basura Kagaya po ng mga prutas Kung ano-ano mga balat-balat Pwede rin po mga gulay-gulay, mga dahon-dahon, pwede po natin niyang ipakain. So, ang gagawin lang po natin dyan, pipinuhin po natin, saka po natin ilalagay sa kanila at kanila pong kakainin. So, sa susunod po nating video, ipapakita po natin kung paano po natin ito pinaparami at inaalagaan. So, eto po. Ayan. Sobrang dali lang po nilang alagaan. So, ang bilis din po nila ipakain sa manok at saka ma vitamins po ito rich in protein po talaga ito ito po kasi isang uri po ng uh, hinahalo po sa feeds ng mga uh, manufacturer para sa kanila pong binebenta ang mga feeds so ito maganda po talaga ito kung tayo po ay mag-aalaga at magpaparami nito makakales na po tayo sa ating pakain so ayan lamang po sa araw na ito so kung makikita nyo naman po talaga po kinakain nila po ito. Yan. Mm. Yan kain. Oo. Uh, ayos ang kain nyo. Yan. Kinakain po talaga ng Rhode Island Red yan. So matakaw po sila yan. Pwede po natin ibigay ng buhay. Pwede rin po na. Yun pong tinatawag natin na dry na po o ihalo po natin sa pakain. Depende na po sa inyo kung ano po ang inyong gustong ibigay sa inyong mga alagang manok. So ayan po. So ayan lamang po. Maraming salamat po.